taga-Bayambang. Baka ikaw yung isa dyan. Kawai-kawai naman. Hehe. Slow drag tie concept po ito. Kung sino mauna siya ang talo. Ay pala kay Angelica. At kay Badep na rin. Siya nga pala, kung bago ka lang sa channel ko, press mo naman ang subscribe button. Like and comment na rin para happy tayo. Pagtawid kayo ng paano na, pati naman yung paata na. So yun yung bote ng so hanggang 3, 2, 1, go! Ano yung isang wave, next attempt. Same rules po tayo, same rules. Ayan, sa may battle. Cup ng battle dito. Meron din po, pag tagilid na yung motor, talo na, ibig sabihin yung lead niya. Ayan, so yan. Dito po, dito tayo dito. Then, ito yung gitna. Hindi yung pwede magtabi. So dito ka. Ito. Okay. Rules 3, 2, up. Okay na ba? Okay? Okay na. 3, 2, 1, go! Okay. Legend 1. Dito na sa gilid. Dito. So next natin yung dalawang mantra. Patay headline. Wala, naka-direct. Ayan. So hanggang dito ha. Sabihin nyo pag go, pag okay na kayo. Para na natin. Hanggang sideways na tayo. Okay, 3, 2, 1, go!
tayo idol.